guys, welcome back again to my channel. So for today, hindi na ako mag-aatubili pang sabihin na sa inyo. Bukas, meron akong lakad. So meron kaming meeting sa isang youth organization where I belong. Bayan, gulo ng hair. But balik tayo sa topic natin. Pupunta ako sa youth organization namin bukas, may meeting kami. And bukas ko rin sasabihin sa inyo at ipapakilala ko kung sino yung ibang mga kasama ko dito sa youth org na to. But ngayon, sasabihin ko sa inyo yung ilan sa mga alam ko tungkol sa organization na to, youth organization na to, at kung ano yung connection nito sa akin. Una, ano nga ba tong youth organization na to? Yung PYAP or Pag-asa Youth Association of the Philippines, registered siya sa CSWDO. So yung CSWDO, City Social Welfare and Development Office, registered siya for welfare. Yung PYAP, hawak siya ng youth welfare unit. Yun yata yung tawag doon. So tumutulong kami sa mga kabataan na tambay talaga yun. Wala na kayo ibang term na maibibigay sa inyo. Yun na lang talaga yung pinakasimpleng term. Pero yun, parang ganun na nga. Tumutulong kami sa mga batang kapuspalad at parang napapariwara yung buhay, ganun. Para magkaroon sila ng bagong pag-asa sa buhay. Diba baby? Ang gulo ng buhok mo, baby? Pak! Still, ang PYAP is for out-of-school youth. Pag sinabi natin out-of-school youth, ito yung mga bata na hindi nag-aaral. So yung mga bata na to, actually sa PYAP, hindi lang naman out-of-school youth ang pwedeng sumali. Pwedeng sumali ang ISY or in-school youth o yung mga bata nag-aaral. Pero ang focus naming tulungan is yung mga out-of-school youth. Pwede kang maging miyembro kung nag-aaral ka, pero mas pupokusan naming tulungan yung mga tao na ang ingay tayo, ang ingay! So yun po yung ilan sa mga tong about sa Pag-asa Youth Association of the Philippines. So bukas, pupunta tayo sa isang meeting at syempre, kailangan pumorma ng atin yung makikita nyo kung ano yung uniform namin. So kulay green yun. Sasuotin ko siya bukas, polo shirt siya, at kung saan yung place at kung anong oras. Actually 1 PM yata yun. Sa bukas na lang, kita tayo bukas guys! Hey! Many hours later. At ayan, good morning po sa inyong... Ay! Anong oras na ba? Wait lang, titignan natin kung anong oras. Okay, good afternoon na pala dahil alas 12 na ano. So ngayon, May 11, meron po kaming meeting. At pupunta kami at ito po yung uniform namin. Charat! At... tatayo na ako. But dahil mainit ang panahon, kailangan natin tumapat dito. Sobrang init. Hindi po rin na kaya ng aircon yung init, no? Nakatodo na siya, pero ang init pa din. At maya-maya lang, papakita ko sa inyo kung ano yung place na pagmimitingan namin. Kung saan at kung sino-sino na yung mga taong nandun. Pero sa ngayon, naalis na ako kasi kailangan ko na pumunta doon. Baka mamaya malita naman ako. Magkamabag na naman ako na si Kwenta kasi may ganong rules sa PYAP namin, sa youth organization namin. Na kapag na-late ka, may 50 pesos ka. Or depende yun sa minutes yata ng late mo or oras kung ilang oras ka na-late. Sa absence naman, mayroon ding payment. So, para maiwasan yung absent at saka yung late, nagbibigay sila ng ganong klase ng rules para lahat tayo aatin, di ba? So ayan, maalis na pa ako. Bye-bye na lang yun. Init na naman sa labas. Kita-kita po natin yung labas. So lalabas na po ako ng kwarto. At mamaya na lang guys. 1 hour later. So guys, nandito na po ako ngayon sa City Hall. And bakit na po ako sa third floor? Sa third floor daw po kasi yung meeting namin. Look what you made me do. Look what you made me do. So, nandito na po ako ngayon. Ayan na siya! Ayan! Hi, sir! Hi ka naman! Ika-vlog naman! Hi po! Ika-vlog siya! Nag-request siya sa akin, sabi niya. Sir, pwede ko bang ipag-vlog? So, nandito na po ako ngayon. Hindi, kasi magkukulab yata kami ni Eloy ngayon. Nandito na po ako, guys. At meron na pong mga tao dito. Oh, walang uniform, oh. Walang uniform. Yung?
Ay, meron. May baon, iba din. Yes. So, meron po kasing rules ang TIAP. Ano yung mga rules? Sige, pakasabi po. Rule number one, dapat sumunod ka sa rule number two. Itigil na natin to. Tama na, tama na. Huwag na natin pabigyan si Bonnie. So, ito po yung setup. Wow, setup. Wow, may TV. Setup. Wow, may TV. Sabi ko, sino yan? Deden. Oh. Hi. This is Dawen. Para po kami boss dito. Yes. Wow. Pabossy. Oh, madami na pong tao ngayon dito. And this is SK Jen, SK Kagawad Jen Akala. Yes. From what barangay? Yes, kung alam niyo yung kung taga Valenzuela kayo at kung alam niyo dito sa Valenzuela, pamilyar ang Ugong, barangay Ugong dito sa buong Valenzuela. Habang nag-uusap po sila about sa sport fest namin, ano naman po masasabi niyo? Ano pong gagawin natin ngayon? Saan ba yan? Vlog, mag-tiktok. Mag-tiktok daw po kami. Oo, mag-tiktok tayo mamaya niya. Yun yung i-vlog niya. Gamit yes. Yung account ko ah. Oo. Ano yung presentation po ng barangay ninyo? Hindi yung sinabing yung ano ang magawa. Yung basta wow. Yung sinabing. Kasi para at least, tapos na po yung meeting namin para sa buwan na. Dalawin baba ko, ikat mo yan! At magpi-picture taking na daw po. Ayan, nag-iaya na po sila ng picture taking. Picture taking. Eloisa Bernardo po, yes. Graduated ng? Ano, secondary education. Yan, bachelor? Okay. Bachelor of secondary education. Okay, sorry. Ay, sa mga estudyante ko, followin niyo yung vlog niya, i-subscribe din. Yes, mag-vlog din kami mamaya, kakain kami sa labas. Eloisa. Yes! Ito po kami ngayon sa baba. Bumaba na po kami. Sweat? Pero papawisan ka? Sobrang hot. Medyo. Yes. Yo, this is Erwan, you love chat. Yes, number 3. Uy, bawal yun. Bawal to sa vlog. Scanned. Hi. Pang thumbnail, dali, pang thumbnail. Ano mo na lang? Pang thumbnail. Dito ko. I-edit ko pa to eh. May ambag na yan. Saan man naman? Saan na si Ate AC? Okay. Ano ba yan, vlog? So, hinihintay ko na lang po sila kung uuwi na ba or pupunta. Kala ate ninyo para makikain. Pupunta ba? Hindi ko alam. Swimming pool? Kaso kawal mo swimming na lang hindi nakasim doon. Yung kami lang. Baka ready yan lagi si Jerome na swim suit yan. Ako nga naman ang swimming na tiyo. Vlog ba yan? Yeah. Vlog niya. Hi, hello sa 10,000 viewers. Punta po kami sa yes, at ililibre po kami na aming vocal person. Yan. Sa mga di po nakakaalam po ano ibig sabihin ng vocal person, ito po yung paliwanag ba nga? Para sa mga makikitawa lang ako dito pero hindi ako mag-e-explain. Sige, tito na lang sa presidente natin. Tingin niya, ano bang ibig sabihin ng vocal person? Huh? Vocal person. Ano? Ano ibig sabihin? Vocal person? Vocal person, siya yung gumagawa, siya yung kumbaga namumuno. Kumbaga, eh, di ba ako president? So ako president, tapos mas kami namumuno pa sa akin para maging katuwang ko or maging katuwang niya. Parang ganun. Kunyari, di ba siya yung vocal person natin? Yung ginagawa niya ngayon na nag-guide lang siya sa atin. Ah, guys. Kung ano yung mga activity natin. Parang advisor, so, ganun. So, approval din niya, ganun. Parang advisor, ganun. Ah, okay. Parang ano, office head ng yan. So, malinaw na sa inyong lahat kung ano ibig sabihin ng vocal person. Kagabi kasi nag-vlog ako.
pinaliwanag ko sa vlog ko kung ano yung tiyak. Hindi ko masagot kung sino si Sir Jonathan. Hindi ko yung ibig sabihin ng focal person. Ayan, alam mo na, pwede yeah, ko na. Alam ko na din, yan. So, pwede na natin ipagmalaki. So, nalabas na po kami ng City Hall. Ito nga po pala, City Hall ng Valenzuela. Ang ano, may pa shout out. Ang our newly graduated Student. Okay, may dadaan po. Eloisa. Dito tayo. So, dito tayo dumaan. Hala, okray, ni mali. Eduk. Master Eduk. Master Eduk. I like that. Master Eduk. Our Federated Secretary. Feature po ko, hindi lang. Unclear. Accountancy. Yes. Unclear talagtag. Ayan. Baby mo yan? Dami mo baby ah! Dami niyang baby! So, nandito na po kami sa Mang Inasal. Ayan. Hello guys! Hi guys! Yes! Pouty lips! Yes! Naserve na po yung mga pagkain namin. Ayan. At nandito, nasa tapat ko po yung nanlibre ng kalahati. Sir Jonathan. Sir, gandahan mo yung lingon mo. Islaw mo yan ah. Oo. Montage, yeah. Guys, hi naman kayo. Hi po. Yes. Ato, meron. Hi, Jace. Kita yung picture nito. Hindi na po kami. Tapos na po kami kumain. So, ang laki-laki po. Yes. At ayan po yung mga kinalabasan. Hindi na po ako nakapag-vlog at nakapag-timelapse habang kumakain. Kasi, gutom din kami lahat. So, mamaya na lang pag-uwi. Mag-outro ako pag-uwi ko sa bahay. So, guys, naka-uwi na po ako. Galing po ako sa meeting ng PIAP at galing ng Mang Inasal. So, maraming salamat po sa pag-watch itong video na to. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Lika dito, baby, dali. Salika dito kay Kuya Dali. Ah! Sabi mo, ah! Ah!